Big love shoutout mga kadusanan. I-flex ko lang sa inyo mga kadusanan ang aking ininom ngayon mga kadusanan. Ang tawag nito mga kadusanan ay tuba mga kadusanan. Isa talaga na paborito ng mga tao mga kadusanan ang pag-inom ng tuba kasi may mga benepisyo kasi mga kadusanan na makukuha sa tuba mga kadusanan. Alam ba ninyo mga kadusanan, ang tuba na ininom ko ngayon mga kadusanan, sobrang tamis mga kadusanan. Ang sarap-sarap. Ang tamis ng tuba mga kadusanan. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.